yun na lang dapat yung mga heroes mo na sobrang dependent sa farm. Kailangan mo na ng mid laner na mabilis umikot, pwede mag-burst, pwede mag-gap. Farsa against still an option. And then for the EXP lane, another front body. Ano ang chances dito na, ay, tinanggal mo ng Onic yung just I was just about to say it. Ganda. But what do you think of the chances of Sanford kung hindi siya mag-Yura? What if he goes blue? Clue in this game versus CC, baka hindi masyado pwede ka mapuruhan. Yeah, and also the joy, pwede mo naman masakit, pero kasi madali lang din makatakas. The glue although gives you that pinag-usapan din natin kanina. Actually with this Farsa, pwede kong makita itong glue. Yeah. Pero I think the CC now, kailangan pumunta ng EX. Kailangan nila ng rich eh. Kailangan nila ng long range hero, baka ng Onic. Baka Granger Harris na lang ulit makikita natin sa gold lane, the usual matchups. Pero yung CC pwede maging gold eh. Tapos kaharap sila ng XP para control. How about that? Yung show na nakita natin yesterday para sa Chogold. At sa Chogold. Chogold. And then ilagay mo yung mga CC sa EXP lane. Yeah. Badang high loss ang usually na tinatapat sa isang gandang catch-up. Yeah. So gusto mo yung match din yung revitalize or yung encounter mo siya gamit ng crowd control. That's right. Tingnan natin kung revitalize. Actually, yung mas popular. Baka may high loss and then you got Ranger. The Reach that you're looking for also strong lane versus Harith. This is the time where, Glue actually looks good. Para sa side ng TLPH. Pero in fact, marami sila mga choices. Nandiyan pa rin yung Yura. They also have the option na kumuha ng Alice. Pero syempre, hindi na ganun kalakas. Lapu-Lapu is also there. Kaso kailangan natin ng hard lockdown dito sa Joy as well as this Granger with a dive. So, without the Arlet, Lapu-Lapu might be the next option para sa side ng TLPH. Kasi kung katat-katsa lang ang source nila ng stun, kakapusin sila sa pag-control sa mga members ng Onic Philippines. They need more ways to control them. At sobrang normal ng draft kapag Lapu-Lapu at Glue ang makikita natin. Well, that is Phobius. Sige, Phobius. Well, I think they went for the Phobius kasi yung hard lockdown ng Phobius medyo meron siya isang hard lockdown, yung enhanced basic attack. Yung tinatawag na parang yung shoulder bump niya. Pero it's not the main crowd control we were looking for, but history shows naman maganda din yung interplay ng Phobius and Harith sa isang lineup. Yung nababasa ko sa lineup na to, team fight ang makita natin sa objectives. Phobius, Farsa, napakalakas sa first turtle. At yun, strength ng TLPH. Dagdag mo pa yung Harith na pwedeng rupes mo agad. Onic Philippines wants to go for the long game. And I think TLPH, pag nakuha nila yung first turtle, this game will be over. That is the condition set at nakita na natin ang lineups ng dalawa. Sino ang makakakuha ng unang panalo? Is it Onic? Is it Team Liquid? Kuneta Makingay and welcome our casters! Sisimulan na natin ang araw sa laban ng Golden Rivalry. Ito ang Game 1 ng Onic PH kontra sa Team Liquid Philippines. Ngayon ay na-point out na ng mga casters yung strength ng kanilang mga lineup. Pero sa totoo lang, Kuya Joshi, sa mga nakita natin kahapon, ako na rin mismo hindi ko na rin alam ano ba yung mga expect natin sa mga laban. Kung babalikan mo ay kasaysayan tulad ng binanggit ng panel, hindi nanalo ng serye ang ELPH kontra sa Onic. They just won one game. And ngayon sila yung nag-carry over ng momentum ng pagkapanalo nila kahapon. Look at JP casually falling down. Wait lang! Pero si Superflex pa yung nabigyan yun yung punish na gustong gawin ng Team Liquid Philippines. Pinag-uusapan kasi natin yung mga history pero kalimutan muna natin yun. Pinoint out na rin mismo ni Dagot kahapon kung kaano sila ka-confident ngayong playoffs. Getting that first blood against Super Friends, malaking bagay ito para sa isang Wises. Lalo na isa pa sa mga nabigyan niya yung kailangan din mag-scale for Onic Philippines. Yan nakita natin, kailangan magpumakan ang ikot ng dalawang teams. Oo nga, lalo na again, maraming mga kailangan na mag-online dito for Onic. They have the double marksman setup. Dagdag pa natin, nandiyan si King Kong, which is ang joy ngayon, kailangan din naman talaga ng enough items bago pumalag sa kanilang mga kalaban. Pero for Team Liquid PH, now level 4 na si Easy.
pwede sabihin natin mas mauuna sila na gumalaw dito, mas mauuna sila na mag-first move dito sa laban na ito. Lalo they also have the Barca. Pwedeng magmadali bigla. Pero Tama. titignan natin ang ipinag-ugatan ng Golden Rivalry. Kera and Oheb, may 1v1 lang na ganap na naghahanda ng Team Liquid Philippines sa bagong look at the zone dahil sa kung hindi niya pinapalapit itong si Brusco. Thus, even ibang members ng Onic Philippines ay hindi na makakalapit. Libreng bagong para sa Team Liquid Philippines. Even yung feathered airstrike ni Sanji, ginamit niya para lang ma-sure na hindi makapasok si Brusco. Para ma-sure sila na kanila na yung turtle, and since nakuha nila yung unang pagong sa laban, mas magiging maganda yung panimula dito ng Team Liquid PH. Pero yun nga, babalikan natin yung lineup kasi ng Onic. Scaling kasi yung lineup nila. If we're gonna talk about the scaling, ibig sabihin lamang may expect natin na medyo sa later portion pa ng laban natin sila makikita pumalag. Pero grabe naman din talaga. Si Kelra pa ang nakakuha ng gold crab sa itaas. Perfectly timed bullet para lapunin yung gold club na yung mahalaga yung mga maliit na bagay na yan doon sa match-up ng gold lane. Dahil kung titignan mo, apart from the matches na nakita natin kahapon, yung mga fighter gold lane match-ups, ngayon ay bumalik tayo. Tila bumalik tayo doon sa normal, pero doon sa iba bago kami nabigyan na si Kirk ang tutumbas sa kamay ng kambing at ni Sanford. Si Carl TZ na naman ang nakakuha ng isang kill. And aside from the kill, makakakuha pa siya ng platings dito. Literal na mapapaaga yung farming ni Carl TZ. And pinag-uusapan natin yung lineup ng Onic kung usapang scaling lang din. Pero kung pag-uusapan din natin yung sa Liquid, nandiyan yung Harit ni Oheb. And isa rin yan sa mga scaling heroes. So sa totoo lang, mas napapaaga lang ng Team Liquid ngayon yung farmings nila para makapag-online. Tsaka napakalaki at halaga ng espasyong binibigay. Si Kirk na naman! Pero si Kirk na naman ang nakita at napataan. Pangalawang beses na siyang binigyan ng members ng Team Liquid at mukhang yun nga yung plano. Espasyo para kay Oheb, huwag nating dali ng laban kung tayo sa kabilang kanto. At nagugulat, dalawang beses nang sinurpresa si Kirk. Pero anong sabi ni Oheb dito, kaya din niyang palagan. Kung sino man yung katapat niya na si Kelra, kaso lang din na si Brusco. Sumugod na Glorious Pathway. Pero nakaalis naman ito si Oheb at the flicker. Pero nandiyan din sa Super Prince. Sinubukan nila pawilan sa taas. Pero nung dumating si Sanji, biglang nagbago yung tagpo kasi yung mga nagkakabol ay ngayon sila naman ang tatakbo papa-away yung turtle line. Nakuha na ni Carl TZ at walang nangyari doon sa itaas ni hindi din na nabigyan si Oheb. Tumalon pa nga si JP para kay Brusco pero di niya tatamaan. Lamang pa rin ang Team Liquid. At hindi pa tapos yung laban, si Kirk na naman. Ang tirada dito ni Carl TZ, nandun talaga yung focus ng init ni Carlito. Kung sa baba, mainit siya masyado kay Kirk. Ang kaso lang dun sa taas na nakita nating laban kanina, tinry naman ng Onic i-punish si Oheb. Pero mukhang alam na rin ni Oheb to eh. Kasi ilang beses nang nagtakbo, ilang beses nang nag-1v1 itong mga gold laners natin. At sa totoo lang for Team Liquid, nakikita natin ang bilis din ng response nila para tulungan si Oheb. Laking bagay din kasi na alam niyang hindi siya matatakot sa crowd control dahil ang panggagalingan lang nun for Onic ay yung auto mula kay Brusco. So nag-matter yung pag-flicker, yung pagkuha niya ng flicker as his spell, nakatakas siya dun sa possible engagement na kaputik-mutikan siya by the way from Onic Philippines. Ngayon ay bumagal na muli ang estado ng laban. Para bang ang ginagawa ng Team Liquid kung gusto lang magkamadali, isi-switch lang. Kung gusto lang hindi, iba rin kasi magmamadali sila eh. Tingnan mo yung ginagawa ni JP. Isang magandang harang lang para bigyan ng espasyo si Oheb and even yung feather airstrike ay ginamit din para hindi na makalapit ang Onic. Ito yata yung confidence na pinag-uusapan at sinasabi nila kahapon. Yung tapang nila na nag-concentrate lang si JP tapos tinayuan lang doon itong si Kelra pero sa baba. Nakita si King Kong, another kill para sa Team Liquid Philippines. At hindi lang sa baba na nagiging mainit yung laban, pati sa taas, sinisimulan na nilang magkaroon ng sunod-sunod na gulo, ng sunod-sunod na aksyon at pwede nga dito muli magkaroon ng laban dun sa turtle. Pero kung usapang pestuhan, ang layo ni Sanji. Nag-aabang siya kung sinong magre-react dito sa Onic. Nakita rin si Kera, nagamit yung mountain shocker pero sabi ni Kera may nararamdaman akong presensya at hindi niya tinuloy yung pagkabang sa baba pero
that just means na mabibigay ang possession ng Turtle muli sa Team Liquid. 3 pagong ang nakuha nila doon sa nagdaang 6 na minuto ng laban. At ngayon ay 5,000 na ang kalamangan ng Team Liquid PH. Para sa Onic, kailangan nilang makahanap dito ng paraan para kahit paano, kahit isa lang, maka-pick off sila. Airstrike para lang ma-zone, para lang subukan patayin ng mga tumatakbo from Onic. Sa mga folks na gano'n natin, masasabi na talagang lamang sila dito. Maximize nila yung MK Goldie. Si Kikong Takalo pero naiwan na naman si Oheb. Siya pa rin ang nakuha, Flicker Bird para kay Sanford. At aatras ng tuluyan ang Team Liquid Philippines. Those 2 kills na meron ng Onic Philippines, those are the 2 deaths na meron si Oheb. At liliit na naman ng OT dito ang lead na meron ng Team Liquid. Pero hindi natin may pagkakaila, nasa kanila pa rin ang lead. Sila pa rin ang may hawak ng control ng laban, pero kailangan nilang respeto dito ang Onic. Kasi baka doon sila kumuha ng confidence para nga kahit paano ilaban nila itong Lord kasi alam nila, mabubuhay pa lamang si Oheb. So sila na mismo ang nagsimula ng laban dito. In fact, sila pa nga agad po si Sanford, si Sanford magiging target. Bumaka ang kanyang buhay sa pool na mabala mula kay Kenra, may doon mula kay JP. Brusco's gonna go down. 2 kapalit ng isa, ngayon 4 na Team Liquid. Ang sumusubok na humabol pero titigilan nila ngayon dahil mas mahalaga yung Lord. Pero RTC, may ibang plano. Ipupush po na niya yung dead lane sa baba. Ganda nung ginawa ng Onic doon to actually burst down si Sanford. But since super lamang nga ng Team Liquid dito sa laban na to, ang daming kinailangan ibuwas ng Onic. Plus, nakakuha pa ng oras ang Team Liquid na mag-counterplay, bursting down Kirk, not just Kirk, even si Brusco is also giving them the opportunity to secure the Lord. This is going to be the second Lord na mahawakan ng Liquid, and since we're now in the 12-minute mark ng laro, wala nang mga shields, wala nang mga pagsabog sa torre, so mahihirapan ngayon ang Onic. Pero again, habang tumatagal yung laban, gusto to ng Onic. Doon kasi sila nagkaka-item, nagkaka-farm sila doon sa mga minions na dumarating mismo sa base nila. Pero if we're gonna look at the entirety of this game, lahat ng objectives ay nakuha ng Team Liquid. Lahat pa yun ay almost uncontested dito sa laban na to. So doon pa lang, pinapakita ng Team Liquid na they dominated every single part of the map during the early game. Magkakasabay pa mamarcha dito yung mga minions. May kasama pa silang Lord. Diyan sa gitna. Mountain Shocker, kinipit na nag-flicker pa si Sanford. Sige kung gusto lang targetin, pero mukhang may ipit na rin. Jonas Pablo ay ginamit ng Onic para makadepensa, pero basag pa rin naman yung Toro sa gitna at Toro doon sa baba. Si Curtis, si Brusco ang gusto mong punteriyahin. Si Kingdom, isusunod si Owen na nakapatay. 5 laban sa 3. May Lord pa silang dala-dala. May kumakatok sa base, kundi ng sinisira. Team Liquid Philippines ang makakaunang hakbang. Magandang panimula para sa cavalry. Bukang dala-dala nga talaga nila kumento mula kahapon. And with this dominating performance, talagang ipapakita, ipaparamdam nila kung gaano sila ka-confident dito. Pero alam ko marami rin sasabihin ang ating panel, kaya kayo ng bahala. Actually, yung isang bagay na gusto ko sabihin dito is feeling ko yung early gatot-gacha pick bigla nagbasag sa Onic Philippines eh. Kasi nung nakita na yung gatot, hindi na pwede mag-farsa yung Onic. Mapapaisip ka talaga pwede mo mag-farsa dito. So, nung umabot sa second phase yung farsa na meron kasama na ding Harris, parang ang hirap na ng early game para sa Onic. Onic Philippines, yung CC, first pick na ginawa nila dito, failed horribly para sa kanila. Although alam naman natin na strong hero to pick, it's a flex pick as well. Kung saan ginolding nito, things would have been very different. Kasi ang nangyari, nabigyan ng gutot catch na parte ng ating case to victory. Gisun Chinikartizi, hindi rin na-contest, napakasaya ng buhay ng TLPH. Yeah. 2 very early kills para sa MVP ng game number 1. The face of LOBB, Carl TZ. So una, of course, nakita natin si Super Prince. Masyado malalim sa pag-pressure kay JP and Carl TZ sa orange side ni Carl. Nakuha ni Carl TZ yung first kill. Pagdating naman sa second kill, around 3 minutes 10 seconds, nag-rotate siya papuntang bottom lane. Sinamahan si Sanford para ma-pick off si Kirk. Nakuha niya yung second kill niya. At dahil doon na-activate first kill, na-activate yung gitna ng mapa. Second kill, na-activate si
Sanford na mas madalas na umiikot at kaya parang feeling ni King Kong bakit hindi ako maka-counter jungle kasi nakakaikot na rin yung Phobius niya. I think yung draft factor dito nga sa TLPH nagbigay sa kanila ng malaki advantage kasi hindi masyadong na-punish. I honestly thought na yung mga buds dito ng Onic Philippines sa second side, yung Esmeralda, hindi nila napan yung Farsa that we also prescribed na naging nag-backfire talaga yung para sa side of Onic. Although, nag-make sense yung Kimi plus this Joy. I think yung last two picks mula sa Onic Philippines sila nadali. Itong Granger na gusto nila maging strong lane versus the Harry. Pwede naman kasing CC na lang yung ilagay nila doon tapos tapatan nila. Bigyan nila ng mas tanky hero itong si Kurt na hindi rin scaling kasi yung CC plus the Joy kapag hindi nagkaroon ng magandang early game, ang hirap makabawi. Tapos nakita din naman natin pagdating sa second phase, bukas pa rin yung Uranus, so if ever, pwede sila mag-CC Gold, Uranus EXP, mas makakatapit ka ng damage, ang dami mong ma-absorb, which is why I feel like pagdating sa second phase ng draft para sa Onic Philippines, medyo parang may ating atras sa original plan. I mean, I wouldn't say na I don't want to say na 100% original plan pupunta yung CC na to sa gold lane. But it felt like all signs were pointing na dun nga pupunta yung CC. Yeah, I think yung idea kung bakit ka mag-first pick ng CC. This is the real way I see it. Kung bakit, yung parang the only reason kung bakit siya yung first pick is to flex actually. Which is in this scenario, parang gusto mag-flex ng Onic, hindi rin nila napagana. So, I think Onic Philippines have to shift their priorities lang din dito. Why I really like the Hylos? Kasi bukod sa sinabi natin i-deny or i-deny yung Gatot Kacha, pwede rin namang i-outmatch. Which, in this scenario, it could have been the scenario. Sana, kung sakaling mas pinili nilang gumamit na lang itong CC na itong Hylos na roam and then CC gold and then get an XP lane to make it so na yung Gatot Kacha rendered useless. Si Gatot kasi gusto niyang niyayakap or sinusunod yung mga malalabot na hero like CC, like this Kimi and this Granger. Pero kung mga Brusco po yung mga tapat yan, imagine like Esmeralda or even yung Yura, tapos may CC na gold lane, hindi ka makakaporme. Onic Philippines mismo nagtanong Esmeralda second phase on the blue side. At yun doon, Red 4 din naman para sa Team Liquid Philippines. At yes, kailangan po naman dito yung mangyari sa draft kasi naapektado yung early game rotation na pwede mangyari dito para sa Onic Philippines. Sobrang ibang story ata makikita natin if ever pumunta nga yung CC sa gold lane. But out of the decisions ng Onic Philippines, kailangan natin magbigay ng praise sa Team Liquid Philippines. Carl TZ, on point pa rin. Yes, natalo sila ng isang game kahapon. Pero masasabi ko si Carl TZ yung consistently sobrang lakas at on point sa series nila kontra sa Falcons. Tinutuloy pa rin on the face of MLBB yung performance niya from day number 1. Siya ang ating BP average guy na rin. 6 minutes and 27 seconds into this game, merong siege na ginawa ang TLPH dun sa may gitna. And nakakuha siya ng kill doon kay Kirk. Nakahanap siya ng opening, naka-ultra instinct yata itong si TZ dito sa game na to. And then, itong si Oheb, eventually mag-overextend dun sa may top lane, if you remember that play. Doon nga, na-punish yun ng Onic Philippines, kinailangan nila ng apat na heroes. And you know what TZ was doing? Invading the orange. 2 minutes afterwards, ganun din yung ginawa niya. Nanggulo yung mga members ng TLPH, nag-invade na naman siya ng orange. And for the last time, bago matapos yung laro, bago magkaroon ng Lord, in-invade na ulit niya, resulting into level 13 siya, level 9 lang si King Kong. Habang may ginagawa yung mga members ng TLPH, si Carl TZ, parang nagmumultitask na siya sa utak niya. Iniisip na niya yung mga next moves niya. Kapag may nanggugulo or kung sakaling may magkamali man dun sa kanyang mga teammates, he will make the right play to control them. Kaya naman siya yung pinakamayaman na hero sa game na to. Yeah, takita din naman natin pagdating sa objective team fight, sulit na sulit yung mountain chopper vision na pinaprovide dito ng Yisar Shin. First, third, second, third na nakita mo gusto pumwesto ng Onic Philippines pero nakita kagad ng Team Liquid Philippines galing sa ultimate no YSS. Pero sigurado ako na mas marami pa tayo pwede ihimay dito. Hindi lang sa game number 1, pero para sa mga impormasyon heading into the series. So, this is one of my favorite segments dito. So, Wolf, tell us the more you know. Thank you so much, casters.
malaki ang focus natin dun sa ating mga junglers na ngayon. Pero bakit hindi natin tingnan din yung ibang mga roles? This is the more you know because we have gathered a lot of stats during the regular season. Pinagkumpara namin at ina-analyze namin yung mga kaganapan at itong mga pangyayari, makikita natin yung feature dun sa ating mga mid laners as well. In the last game that we saw between TLPH as well as Onic Philippines, nakita tayo na kakaibang focus dun sa may mid lane kung saan itong Kimi ay pinprioritize ng Onic Philippines but was then countered by TLPH using this Farsa. The strongest suit para sa dalawang teams natin is kung paano sila nag-a-adjust. And with this Kimi priority, biglang nalugi itong si Mr. Super Fates. Pero di namin natin masabing mahinang player si Super Fates. Dahil yung hero pool efficiency ng Onic Philippines ay nagre-reflect naman sa lahat ng mga players nila. For example, you have 11 wins with this Lancet. And then eventually, marami silang mga one-off games like the Pain, you have the Edith, the Badang, yung Alice, and even itong 1-1 na bihira natin makita po natin sa Onic Philippines, but when they do, it is going to win. Actually, marami yung mga heroes or anim na mga heroes dito na wala silang panalo. Interestingly, kasama dun yung Blue, which I felt like is also a very strong hero pool mula dito para sa Onic Philippines. And I'm excited to see more of their hero pool. So, dapat siguro dito para kay Super Fates, hindi siya mabigyan ng mga heroes na malulugi siya. Utilize natin ang efficiency ng hero pool aside ng Onic Philippines. And lalo pag kinompare natin yung pwede nga naman natin makita flicks mula dun sa CC na pinrespect ng Onic Philippines. So madaming mga related na mga heroes dito and hopefully mas marami kayong natutunan mula sa Onic Philippines. And of course, sa sarap panalo with the Nor, masarap din ang magkaroon ng bagong kaalaman. This is the more you know. Maraming salamat and hope that you actually learned a lot and hope that there will be more heroes that we're going to see from both of our teams. Ano mga papipiliin nila? Back to the panel. Ang sarap ng impormasyon na binigay sa atin ni Wolf doon sa The More You Know. Ano ang Halloween ngayon? Ang dami nagme-message sa akin na baka mag-cosplay daw ako na Ninong Rai para sa Halloween. Hey! Bagay ba? Okay, bukod sa sasagutin ka, mag-ano ako dito, mag-serve ako dito kasi hindi nyo alam. Actually, masarap magluto sa Denmark. Yeah, you actually cook for. You actually cook for. Actually, so, bakit hindi? Bakit actually magluto ka na rin talaga? Okay, let's set that up. Mga pamangkin, ito ang sikreto na the Alamat Awards is ba? Who will rise to become legends of MPL Philippines Season 16? Ang awarding po natin para sa Alamat Awards ay mangyayari bukas, October 24th. So doon natin malalaman yung mga MVP, Rookie of the Season, Coach of the Season, yung All-Star team natin. Yan po ang ating Alamat Awards. And of course, this is still only day 2 of the playoffs. Mas marami pang aksyon ang makikita natin. Especially if you decide to join us here. Sa labas po neta, Astrodome, meron tayong super fan City. And you can also secure your playoffs ticket now. Head to the MPL Philippines website and join us at the Cuneta Astrodome for the MPL Philippines Season 16 playoffs. Ang tagal na natin ito ginagawa. At hanggang ngayon, nagugulat pa rin ako na meron na tayong playoffs na ganitong kalaki. A crowd this size, filling up to the bleachers. I cannot imagine what this place will look like pagdating ng Grand Final. Not gonna lie, Mar, medyo kinabahan ako dun sa biglang upgrade natin sa dami ng mga seats and I thought na hindi siya mapupuno, especially on weekdays. Oo. Now, on that Thursday afternoon, may makapasok pa. Siguro nag-leave ata yung majority ng mga watchers natin dito. Kaya naman meron silang mga excuse letter. Huwag kayo mag-alala, magpapamahagi kami mga excuse letter na pwede. Joke lang. But I'm actually surprised that there are so many people and alam mo, sa sobrang tagal na natin gagawin, medyo naging familiar na yung mga faces ng mga viewers. Pero parang may mga nadadagdag no? Yeah, there's a lot more. It's great to see. There are some people na pumunta nga sa amin, sinasabi nila na, actually matagal lang ako online viewer Pero ngayon dahil mas lumaki, mas kaya pa. So, now it's time to put the focus on you, Cuneta Astrodome. Put your game face on and make your smart power pose. Alam naman natin ano mangyayari dito. May lalapit dito. Isa ang ating true Filipino sniper. Or of course, one of our many cameramen. Para ma-highlight kayo. Maglagay lang kayo ng power pose dyan. Okay, kopyahan nyo si Cartizzi. Kopyahan nyo yan. Yan po yung kopyahan nyo. Alright. May premyo to. May premyo to. Uy, si Fuego. Uy. Uy. Feeling ko. Uy, lumalaban dito. Feeling ko buhat dito ni Kuya. Uy. Meron din.
Hindi ka kailangan mo yan, medyo parang meron ka sa mata mo yan, parang gusto mo talagang no? Kahawig kayo ng 1v1 eh. Kahawig ni Kuya si Carl. Amin ako ngayon, kahawig ni Kuya kanina si Carl. Match. You know? Hold that pause. Uy, actually meron no? That's it. That's him. That's the goat. That's the face of the smart power pose. Pero may lumalaban. May lumalaban pa. Oo. Iba talaga. He held that pose as well. Feeling ko si Kuya may TC sa IGN niya eh. May TC ka ba sa IGN mo, Kuya? Hindi kita marinig. Sorry, Kuya. Pero congratulations! Congratulations! Yan ang ating winner ng ating Smart Power Pose. Alright, so of course, if you want to win more prizes with Smart and of course with everyone else here, please, wag po kayo mahiyapang lumapit sa inyo yung camera natin, of course. Who knows, what if that is your chance to win prizes? And again, come, join us here at the Moneta Astro for the playoffs. There's something magical about Moneta so far. Of course, with what you mentioned, weekdays, pupunta dito yung mga tao, but now I think we have to discuss the nitty-gritty of the game. Going into game number 2, we have to look at Onic. Kasi yung Team Liquid Philippines, parang ang hirap magbigay ng gamot sa bagay na hindi naman kailangan gamot. Gusto sila eh. So sa Onic, ano kailangan nila gawin? Is it really just the draft? Could that draft work? Yeah, for sure. And I think yung napag-usapan na natin yung draft many times, but I think we also have to go back dun sa first third and fight kung saan nagkaroon ng sobrang aggressive na maneuver mula doon kay Super Fritz. I think you understand the idea. But I think there was some disconnect between him and Brusco na parang masyado siya lang lumalib na punish agad and nag-snowball kasi si Eason Chin. And also, yung draft in a way na parang kailangan mong pigilan yung strikes ng kalaban mo. I think Onic Philippines, binigyan nila ng comfort na sobrang taas yung TLPH. We mentioned how important the first turtle is kapag kalaban mo yung TLPH. Binigyan nila ng 4 na heroes, 5 heroes in fact, na malakas sa first turtle. Itong sa TLPH. Nandan yung Isochin na backed up with this Gatot Kacha na also super scared to be denied. And then meron pa ng Farsa, combine that all together with the Phobius, yung form na napakalakas. There's that factor pa na pwedeng kumonekta yung Harit lalo na kapag napag-expanding reverse, although we did not see that earlier. My point is, binigyan na masyadong comfort ang TLPH dito sa laban na to. Now, we have to talk about, of course, the M7 World Championship. Let's look at the spotlight for Team Falcons in MPL MENA. So, sila ang unang team na nag-qualify para sa M7 World Championship. Undefeated run, pero natalo naman sila sa games. But it looks like, up until now, si Sano, isa pa sa mga iconic Claude players, may sarili silang meta. Claude, madalas pinipili niya sa ano at undefeated pa. And ito si Boyd, we know as from the Philippines, malakas naman mag-Gießen Chin at marami rin mga nagamit mga heroes, but the fact that they are playing this Hylos, this Zhu Shin with the Claude, ito yung mga nakagulat din talaga. And in fact, they have not lost sa Dangerous Grass. I wonder what that means kasi teams like, I guess yung Team Falcons, mas maganda yung kanilang execution kapag hindi nabibigyan ng info yung kanilang kalaban. To be fair, narinig din naman natin na mukhang from what we've seen like online and of course the registration that Coach Ducky might have more influence now with Team Falcons MENA. Alam naman natin Coach Ducky has been one of those coaches that always thrives with telling his players, "Uy, gamitin niyo yung bush, gamitin niyo yung vision. Tago muna kayo, wag muna kayo magbigay ng informasyon." But more on the teams in the M7 World Championship later on. We have to go back here to the MPL Philippines Season 16 playoffs. Pipiliin ng Team Liquid Philippines mag-blue side, so mag-iiba naman ang picture ng draft natin. Kailangan pa nila ituloy yung priority nila para sa Carl TZ Prio picks. Do you get the YSS and Lancelot away kung available siya? Siguro yung Lancelot yun, yes. Kasi valid pick yun versus game. Already saw game number 1, third ban yan ng Team Liquid Philippines para hindi ma-first pick ng Onic. Pero when it comes to the priority, kung sakaling walang Lancelot, Gatot Kacha yung next. So ito yung parang flowchart din. Open ba yung Lancelot? Pag no, Gatot Kacha first pick natin. Kapag yes, let's pick the Lancelot first. Okay, tingnan natin kung anong mapa ang makikita natin dito para sa pangalawang game. Dangerous Grass naman. So, mas tumataas yung chance na makikita natin dito yung mga heroes na, of course, gusto nila pumunta sa grass, kumuha ng vision. Hilda immediately comes to mind. At nagugulat ako na si Hilda at Gatot Kacho, biglang tumataas na sa priority muli.
para sa mga players natin, especially the Gatot Kacha, na nakita natin isa sa mga biggest reasons kung bakit na-dictate yung tempo ng draft ng TNC at Twisted Minds kahapon sa second series ng araw natin. Nagkakaroon na ng agawan to the point for the first pick yung mga Gatot and also yung palitan din ng mga tipong Lunox as well as the Kimi. This time, a very interesting ban mula sa TLPH. This is the Farsa. At minamata mo Farsa, pero yung third pick na potential dito sa Farsa. Ganito ka-advance mag-isip yung TLPH. They're denying those heroes. And also, gusto nila makuha din yung Lancelot to their side. I think TLPH will first pick the Lancelot. Let's see if Onyx actually prepared for that. Nakita nyo na ngayon ang Sonics dito sa Cuneta Astrodome, active as always. But now Coach Warnock vocal for Onic Philippines. Isip nila kung ano tatanggalin nila dito for the final ban ng first phase red side. Dahil Team Liquid Philippines, tinanggalan nila yung CC. Pag nagtatanggal ka ng CC sa first phase or any EXP laner, mas tumataas na yung importance na makakuha na kayo ng EXP laner sa unang phase ng drafting. Meaning, maglalaban na itong dalawa na to para sa mga Lapu-Lapu, Esmeralda later on, Uranus of course still active. So yung gitna ng mapa ang tinatarget dito ng Onic Philippines. Wala na yung Farsa Junction trade at ito na nga ang Lancelot ni Carl TC. Okay, so do you pick up the Gatot Catcher to if you're Onic? Ang magandang kakombo niyan, obviously, is the Yison Chain. Pero yung Onic Philippines, they can reserve that for the third pick. What I'm seeing now na available is the Kimi as well. So pwedeng Gatot Kimi ang i-prioritize dito ng Onic Philippines. Strong combo at mas magaganahan kayo na maging aggro. Pero dahil nakita ko siya in action kahapon sa kamay ng TNC Pro Team, feeling ko mas madami teams na ata magtatry na mag-rush ng mga Gatot Lunos. Kasi grabe din naman sila mag-invade yung dalawa na yun eh. So, hindi natin makikita yung mid laner, Yison Shin Gatot nga. Liquid, do they pick up their EXP laner now? That's the Yuzong. Lunox is available. Pwedeng pang-prep dito din ng TLPH para kung sakaling magkakaroon ng tanky XP laner on the Philippines, ganun yung pwede nilang pang-kontra. So another benefit of the Lunox is also wala na yung Farsa at wala na rin yung Zushin. So makakuha may priority. Ang Onic Philippines, ano kaya pwede nilang patapat dito sa Lunox? I hope that's not Angela. Unanimous na tayo lahat dito. Maybe no more Angelos for teams like these. We need explosiveness in the center of the map. And here's something explosive, the Valentina. But now, I think, baka umabot sa point na naman ito, masushuhon yung Onic Philippines na mag-granger na naman sa gold. I hope not. Feeling ko, Onic Philippines, dapat huwag na sila matakot na mag-all-in dive na lang sila na composition. Pero kailangan din nila mag-ingat sa Yuzhong. The Grok is still open and I feel like worthy ban siya ngayon dito by Onic. You cannot give the Grok right now to JP. At on the other hand, pwede mo copying with the Valentina. Kaso, fixed ka na dito. May copy ka na which is the Yuzong. So sometimes, kung meron kang dalawang choices na copy, hindi magiging maganda. Hilda is a very good ban mula sa Onic Philippines dahil hindi ito magandang hero na i-matchup for this Yison Chain. And the Phobies naman para sa TLPH. Isa pang makunat na hero pa pwedeng iba na ng Onic dun mula kay JP. High loss comes to mind. Para din hindi sila ganun ka-pressured na kumuha ng shred type of hero. Kasi between Yison Chain as well as Valentina, wala sila nung actual na burst na pwede na natin makuha. They're more of parang hindi sila ganun kalakas kapag makunat yung kalaban. That's what I'm saying. Unlike the Lunox na hindi ganun concerned sa HQ-based heroes, and indeed, it will be the highest ban. Ano nga iwan dito kay Kurt when it comes to something explosive or set. Alice, Yuzong kasi katapat eh. Oo, hirap. Lapu-Lapu or Esmeralda. Okay. Esme still out open as well, the Lapu-Lapu. Tingnan natin kung makita natin yung color pick ngayon or Kirk pick right away. Tingin ko mas maganda ko ni Esmeralda kasi TLPH hindi magdadalawang isip na kunin yan afterwards. Ohe plays that hero. That will be really good para sa TLPH. Another hero naman para kay JP is yung Chip. Looking very scary in this particular moment. Yung padang pwede nilang kunin eventually. But I would feel like yung Chip ay isa sa mga pwedeng kunin dito ng TLPH. Ngayon, Onic, I firmly believe mas maganda kunin na XP lane. At ang best XP lane ngayon is Esme. Para sa kanila. Next is Yura. Siguro. If they pick up the Lapu-Lapu, makakontra kasi sila ng Esmeralda sa TLPH. Oh no. Okay. So this is Esme all the way.
para sa TL. Esme put it in the gold lane for Oheb. Yes. Tapos yung Yuzong, XP lane, Rome, JP, at that point, you can pick anything else. Dahil may Esme Yuzong ka, pwede ka nga mag-chip, as we mentioned earlier. Kasi mas free ka na umikot sa mapa, hindi mo kailangan na yung tinatawag natin parang typical idea ng roam. Kasi si Chip hindi naman typical na roamer siya. That's right. So yung XP at saka yung gold mo yung magiging roamer kasi sila yung nagpa-float, sila yung nagkukuha ng vision, umiikot ng mapa, gano'n. Other option dito para sa TL is yung Cho. That's a Cho. It's a and another fighter is Ru, Serbi. And the Kali. Wow! All dive! Ang pinili dito ng Team Liquid Philippines. Bakbakan na, again, if Onic Philippines ends up with a marksman, may chance kasi yung lineup ng Team Liquid Philippines na ngayon na ang bilis yung takbo ng laro nila. As in literal na Liquid Stampede, as usual. I don't prescribe a marksman dito para sa Onic. And without the Esmeralda, baka pwede pang i-revisit ng Onic yung Cho sa gold lane. Maganda siyang strong lane naman kung sakali makakatapat niya yung Ruby. I'm thinking, Xbox yung fina-float ni Kelra ngayon, ha? nakita natin mula sa MPL Indonesia, gumagana ang export. Nasa kanila yung Valentina, so hindi sila ganun okay. So, itutuloy ba ang export? That is Moscow. Moscow pa rin ang pinili. Marksman, okay. Marksman that creates the space, pero yung Liquid lineup, mas magaganahan sila mag-stampede dito. I think we're in the same boat here na baka mahirapan talaga ang Onic Philippines for this game number 2. I would not say na baka mahirapan sila. Mahihirapan talaga sila, Renmar. Ang pinili dito ng Onic Philippines, ibigay ulit yung strike ng TL. First turtle priority para sa TL PH. Napakalakas at mabilis pumonekta yung kanilang mga players. And then, dangerous cross with Ruby and Khalid. This is a very scary gamble para sa Onic Philippines. Tignan natin kung gagana ang plano ng Onic Philippines dito para sa game number 2 as Liquid. Similar to game number 1 against Falcons, gumawa sila ng isang lineup na mabilis, na agresibo, na Liquid Stampede kung Liquid Stampede. We're heading back into the game. It's game number 2 in this golden rivalry. Josh Kicks and Quarty, let's go! Sa pagpapatuloy ng Golden Rivalry, magtutuloy-tuloy din ba ang init at confidence ng Team Liquid PH? Umahanap ng Onic Philippines ang kanilang super fast strategy. Paano nila itataya ang ating series heading on inside the game. At gusto ko din balikan yung mga pinag-uusapan ng ating mga panelists. Knowing na parang mahihirapan daw dito ang Onic kasi tila ba super agresibo ng lineup na meron dito, Liquid. Sobrang taas ng poke damage, even JP has it. Tapos yung Lunox pa na on the mid lane, guaranteed din yung mabilis na ikot considering na kahit saan sa mapa ay pwedeng puntahan ng maaga ng Team Liquid Philippines. And if you're asking for damage, even their XP lane can provide the damage that they need. So for Team Liquid, meron, sabihin man natin na kailangan nilang pangmadalian yung lineup, pero may time limit din kasi yung lineup nila dahil sa Moscow na outcare. Kumbaga, may pang late game pa rin talaga dito kasi si Kelra. So if everything goes wrong para sa kanila sa early game, meron pa rin silang marksman to save them on the late game. But then again, nandiyan din si Sanji using this Lunox na parang ang taas na nga ng contestation rate when it comes to this hero sa pagpasok natin sa play. Tila ba alam na ng mga teams na, okay, since naka-double fighter tayo, kuha tayo ng masakit sa mid lane. Kumuha tayo ng kahit pa paano mag-compensate doon sa kawalan ng damage kapag nag-fighter gold lane. And yun yung kailangan din pag-ingatan ng Onic Philippines kapag naka-snowball din yung Lunox, pag bumilis yung mga items para dito kay Sanji, mahihirapan din silang sumabay. Lalo na may order of brilliance yan para makatakas dun sa engagement ng Onic. Ang dami niyang kits, no? Pwedeng pantakas, pang-engage. Depende sa trip dito ni Sanji. Pero si Cortese, yung trip niya kanina sa game 1,